Okay mga kasambahay, balik tayo. Alam mo, Attorney Dot, imitation, hoax, mock-up, copycats. Ilan lamang yan po sa mga salitang tumutukoy sa pagiging fake o peke. Kaakibat ng salitang ito ay ang bilyong-bilyong mga halaga ng mga counterfeit o peking produkto na pumapasok po sa ating bansa. Katunayan, 43 bilyong halaga ng mga peking produkto ang nasabat ng mga otoridad noon po lamang na 2018. Tumaas ito ng halos 188% kumpara naman po sa 8.2 billion confiscated fake products noong 2017. Ayon po sa Intellectual Property of the Philippines, nangunguna sa mga pinipeking produkto ay ang sigarilyo at alak. Pumapangalawa ang pharmaceutical at personal care products. Ang nakakaalarma, nasa 3.3 million pesos ang halaga ng mga nakumpiskang peking pagkain naman na masama sa kalusugan ng tao. Ang nakakalungkot, maaring umabot sa $2.81 trillion ang halaga ng mga peking produkto pagsapit po ng taong 2022. Ito ay ayon sa International Chamber of Commerce. Ano-ano nga ba ang pananagutan ng mga taong ang hanap buhay ay mandaya ng tao? Iyan po ang ating tatalakayin kasama ang Director General ng Intellectual Property Office of the Philippines. Papakilala ito, magkaibigan silang dalawa. Attorney Dot, to the honors please, go ahead. Yes, siya po ang Director General ng Intellectual Property Office of the Philippines, no other than si Attorney Josephine Santiago. Good evening po, ma'am. Good evening po sa inyong mga viewers at tagapakinig at sa inyong dalawang bilag. This is your second time Second here. time. Yes, thank you very much. Alam niyo po, Director, magkaibigan talaga kayo. Imagine, even the color of the... Actually, ang kaklase niya yung husband ko, si Papa Go. Okay. So, I'm sure nanonood si Papa ngayon. Hello, Papa Go. Talaga? I'm Hi, with your Attorney. classmate. Hi. Oo nga, doon pa lang sa makeup room, talagang chika talaga. No po? Okay, mahalaga yung pag-uusapan natin. Alam ko, expertise ito ni Attorney Dot. I will be your student. I will be listening. Attorney, sige po, umpisa na tayo. Yeah, Miss Annie, minention mo na kanina na napakaraming mga pumapasok dito ng mga peke na produkto. So we would like to first know from the Director General, gaano po ba kalaki ang effect po sa ating ekonomiya tuwing merong nakakapasok na mga counterfeit products po? Ang isang kampanya namin laban sa counterfeit ay aming pinaiigting sapagkat ito ay may malaking economic impact. Pagka ang isang bansa ay pinapasukan ng mga fake goods, maaaring magkaroon ng impact sa tax na dapat sana ay natatanggap ng gobyerno kung lehitimo ang negosyante na at ang negosyo nito. Ang mga fake at manufacturers at saka importers, definitely nakatago po sila. So, hindi po yan nagbabayad ng mga tamang buwis kung nagbabayad man sila at all, no? Pangalawa, may impact din siya sa mga ating mga workers. Dahil sila ay nakatago, maaring ang pasahod nila ay hindi tama. Kaysa dun sa isang lehitimong nagninegosyo ng mga produktong to. So, ano ang ibig sabihin nun? Pag hindi tama ang pasahod, ang mga tao natin ay hindi properly compensated, mas iba-iba ito sa pagka legitimate ang businessman, no? Pwedeng habulin o kaya pwedeng magreklamo sa Department of Labor and Employment. Pero itong mga to talagang hindi ito nakalantad. At ano pa ang epekto? Ang resources ng gobyerno sa enforcement, for example, ito ay sayang ang ginugugol dahil sa paghahabol lamang sa mga peke. Ito sana ay pwede na sanang ang resources na ito na nagmumula sa mga buwis ng ating mamamayan ay sana na igugugol na sa mas maganda at positibong paraan. Kaysa sa ginugugol natin sa pagsugpo lamang ng mga activities na katulad nito, no? At ang pang-apat, maaring ang pinapasok nila ay nakakasama sa kalusugan at sa safety, public health and safety.
may mga naririnig po tayo na balita na may nagagamit kahit po ospital ng gobyerno ay na loloko sa mga gamot. Grabe naman o yung mga vaccine, di ganyan. ba? Grabe. At maaring anti-rabies ata yun. Akala mo ikaw ay nagagamot na sa pagkakagat ng aso, yung pala hindi walang Mas lalong epekto. lalala ka. Opo, Okay. so malaki po ang nakakatakot po ang ganong balita. So, Yes. meaning to say po, at Attorney Josephine Santiago, Director, Attorney Dot, Yes. kung isa-summarize natin yung binabanggit ni Director, una, may economic impact ito. Pangalawa, palibhasa, nag-ooperate ito illegally, maaring doon sa implication ng mga pagpapasahod, maapektuhan yung ating mga manggagawa. You made mention also the resources na dapat magamit doon sa iba, nagagamit dito sa paghahabol sa kanila. And finally, you made mention about the public health and safety. Mga vital po yung issue na yun. Yes, Okay. which exactly is what we are going to ask. Yes, yes. Kasi yung sinabi mo na rin, yung mga gamot, hindi ba? Ang sabi kasi sa balita, Miss Annie, last year daw, parang pumapangalawa ang mga fake na pharmaceutical products dun sa most number of counterfeit products sa ating bansa. Ano po ba ang status po niyan ngayon? Sa katunayan, ang pharmaceutical products ay under the umbrella of the Food and Drug Administration. FDA. So ang FDA po ang naghahabol diyan. Yes. Ang nanghuhuli. At sila po ay alam ko mas active na ngayon sa Yes. kanilang paghahabol. At in fact, yun nga po, tumaas ang kanilang value ng seizures nila. Yes. So, ito ay nagpapatunay na ang ating gobyerno ay seryoso sa paghahabol sa mga hindi nakakabuti sa katawan. At ito po ay magandang senyales na ang consumer po o ang mga ating mamamayan ay talagang nasa isip naman ng gobyerno na protektahan. Yes. Okay. Napakahirap nun, Attorney Dot. Bumili ka ng gamot Tama. na inaakala mo makakagamot sa'yo. Sa Yung pala, nilalagdag hindi ka. pala. Safe. Gaw pala yung laman. Peke pala po. Fake pala yan. Yes, sige po. Oo, Miss Annie, kasi si Director General ng Intellectual Property Office. So mapunta tayo ngayon dun sa talagang gawain nila sa Intellectual Property Office. DG, ang question ko naman ay ito. Okay. Intellectual Property Office. Ano po ang ibig sabihin po nito when it comes to mga counterfeit goods? Ano po ang ginagawa po ninyo? Ano po ba ang na-violate na batas po natin nung mga gumagawa ng pamemeke? Ang intellectual property protection ay napapaloob sa isang batas. Ang tinatawag na Intellectual Property Code. Yes. At ang ahensya na naatasang mangalaga, magprotekta nito ay ang Intellectual Property Office. Which you had. Kayo po ang pinaka-boss po dyan, hindi po ba? Tama po. At mayroon po kaming 5 mandato. Kami ang unang-unang pagkakakilala sa amin at ang aming ginagawa ay ang pagre-regulate ng mga intellectual property sa pamamagitan ng pagtangkap ng mga applications na fina-file sa amin ng invention, utility model, industrial design, trademarks. At ang pangalawa, kami ay nag-e-enforce din ng batas. Okay. Regulation, enforcement. Enforcement. And then? Ang enforcement po na to ay hindi po katulad ng ginagawa ng NBI, ng Ng police. police, na yun talaga po ang kanilang function at mandate. At may capacity sila nun. Ang sa amin po, basically, ay nagko-coordinate. Dahil may 12 government agencies tayo sa Pilipinas. Ano po yun? PNP. PNP, NBI, DILG, DTI, FDA, DOJ, NTC. So, ibig sabihin, Lahat yan. you have the enforcement. Mayroon kayo, kasama dito sa role ninyo po, yung regulatory power and then yung enforcement. Enforcement. Kaya lang, walang masyadong ngipin. Kaya, Hindi po, kami lang po yon. Kami po, kasi ang aming mandato is to coordinate lang. Okay. So, coordinate lang with the namin.
Yes, Yan, yes. okay. So, Sige habang po. ginagawa naman po ng ating mga enforcement agencies talaga na kung saan sila train ng Baka isipin NBI, ninyo, ng police. Baka isipin ninyo, Wala po kaming pulis. Mayroon enforcement kayo, pero wala naman ngipin. Hindi po. Mayroon silang katuwang na 12 ahensya ng gobyerno. Opo. Sige Opo. po. Ang ibig sabihin ba po nun, DJ, Miss Yes, Annie, attorney. kung kunwari, merong itong isang tao, ang laki ng business niya, namimeke lang ng mga produkto. Pharmaceutical, Pagkatapos, yes. yan, kunwari, sabihin na natin, pharmaceutical, kasi Yes. yan nga daw yung pangalawang pinakamarami. Kunwari, merong nakabisto. Pwede po ba yung nakabisto na yan, na itong malaking business na to, ay may ginagawa na pamimeke, pwede pong sa inyo pumunta at sa inyo magreklamo. Opo, ang pwede pong pumunta sa amin ay yung may-ari mismo ng, kunyari, kung trademarks ang na-violate, pineke yung pangalan. Pineke yung gamot. Pangalan. Yung pangalan. Ginamit ng yung gamot. pangalan. Opo. Tapos peke pala. Opo, yung pala, hindi pala. Hindi pala. Pwede po magreklamo yung may-ari, yung totoong rehistradong may-ari sa amin po at sa korte. Eh, paano kung hindi po nagreklamo yung totoong may-ari? Gobyerno lang. Pwede po ba yun? Hindi, yan po Walang ang, aksyon. yan po, hindi naman po sa walang aksyon, kundi ang batas po kasi natin, ang intellectual property ay complaints ay ini-initiate lamang ng may-ari. Nung may-ari. Okay. At pero ang gobyerno, halimbawa po ang DTI, wala namang hindi naman hopeless kasi pwedeng may violation pala siya ng Consumer Act. So, titingnan po nila mislabeling, misbranding. Okay. So, pwedeng pumasok doon at pwedeng ireklamo sa DTI. At yon consumer po ang pwedeng Any consumer. Yes, any consumer na nakabili. Nakabili ng peke. Opo. So, ibig sabihin, hindi direkta sa office ninyo o you will go, kung is mislabeled yan, you will go to the DTI o pwede pa rin, the first agency na pwede niyang i-approach ay ang tanggapan ninyo po, ma'am. Pwede pong i-approach sa amin, i-direct po namin sila sa tamang ahensya. Ito ay isang consumer complaint, dadali namin kayo sa DTI. Ngayon, kung ito naman ay totoong may-ari talaga yung na-violate ng intellectual property, Sa inyo na. i-direct namin sila sa NBI o sa PNP, depende po sa kung anong gusto po ng may-ari. Okay. So hindi po kami yung pupunta sa isang warehouse. Hindi po kami yon kasi wala po kaming police, wala po kaming yung police doon na natin ibigay kasi mas trained sila doon eh. So Pero doon sa panguhuli na doon, nandoon yung presence ng tanggapan ninyo po? Or kahit na hindi na kayo isama? pwede pong hindi kami kasama. Meron pong mga instances na gusto po ng may-ari na may representative kami. Okay. So, Pwede rin sumama. pwede po yung gan. Pero, isa po pong powers namin, isa sa mga powers namin ay yung visitorial power. Ibig sabihin, kung may nag-complain at sabihin na meron doon sa mall A ng mga peke doon na sapatos, pwede ba ninyong i-verify? Pwede. Magpapadala po kami ng mag-surveillance at titignan po kung i-verify. Pag kami At pag peke, may totoo opo, po, pwede i-coordinate namin sa may-ari na meron doon sa lugar ninyo na ganito raw. kahit nasa abroad. Kunwari yung mga branded shoes na Okay. mga I think, mga attorney, takbo-takbo. it's good thing that you mentioned that. Pwede natin, kahit na maiksing panahon lang, yung fake na mga sapatos, pero yung pangalan branded. Oo. Ito naman po ang realidad. Laganap ito, di ba po? Kahit Alam saan ka naman pumunta, natin. kaliwat kanan dyan. At Pumunta ka makakita lang dun sa Exactly. isang mall dyan. That's correct. So, dito po ba, ma'am, paano to? Halimbawa, pag isinumbong sa inyo, immediately, kailangan yung puntahan. Yun nga po. So, kailangan merong written, siyempre, kahit by email lang o kaya written report. Kailangan magreklamo din yung may-ari. Opo, kasi, kasi ang, ito ay client or complainant based. Okay. So, ibig sabihin Pero mo, pwede nyo po if bang there's kayo ang complaint- magsabi sa kanila? Pwede rin po sa aming pag-ikot at makikita namin na do sa lugar na yon meron. Pwede na, kailangan i-coordinate namin sa may-ari nga. Kasi sila lang ang may karapatan sa batas na pinatutupad namin ang pwedeng magreklamo. Hindi pwedeng motoproprio na
tayo sa sarili nating Kaya naman pala, kasi Miss Annie, di ba, pumunta ka doon sa isang mall dyan. Ang daming peke nung bag. Alam mo, yung mahal na bag, di ba? Pero nandyan lang sila. Pero, Siguro hindi parang nakikita nagre-reklamo. ko dito, parang, teka muna, ano po, itong mga kasama ko dito, parehas magagaling na abogado. May naisip lang ako, attorney. Sige. Nang dahil dyan, parang, I don't know kung tama yung pag-interpret ko dun sa sinasabi. Kasi, hindi naman, kapag walang nagre-reklamo, hindi masyado yung pag-akto ninyo. Kasi kayo naman po, di naman kayo nakakaligid. Mayroon bang pumipigil sa batas niyan? Ganito po yan. Kailangan mag-amend tayo ng batas Ayan para po. magkaroon ng ngipin? Ganito po Good yan. question, Miss Annie. Good question. Ganito po yan. Kami po sa gobyerno, lalo na sa Intellectual Property Office, wala po kaming karapatang sabihin, iyaan ay fake, ito ang I genuine. see. Sapagkat ang nakakaalam po, Ay, yung may-ari. yung may-ari. Karamihan po sa mga merong brand niya na mga mamahalin, may mga secret markings po yan. At sila lang po ang nakakaalam. Kaya Rightly so, kailangan diba? sila ang magreklamo. Sila ang magrereklamo kasi hindi po namin alam kung totoo ngang fake. At isa pa, palagi ko rin itong binabanggit and explain. Pwede rin kasi yung may-ari at total maliit na market yan. Okay na yan. Wala silang pakialam. Okay na yan, kasi hahabulin ko, aabutin tayo ng Kukuha pa ng abogado, magbabayad pa ng abogado, lalo na kung mamahalin yung mga abogado na yan. Tapos tatakbo lang naman sila, hindi na namin makikita, so hindi na nila Pero ginagastusan. I think, attorney, that's the sad thing there. That's the sad Hindi thing. natin makorek yung dapat natin i-correct. Di ba po? Tama po yan. Ang problema. I think pa itong pagkakataon na ito, may nakikinig na mga mambabatas. They can, pwede na maisip na i-amend yung Correct. batas para magkangipin. Naku, Miss Annie, may nanonood talaga sa atin. Hello Kilala po. ko sila. Okay. Congressman and Congresswoman. Oh, yeah. So dito nakikita natin, attorney, may nasisilip tayong problema. But as we go on with this discussion, marami pa tayong pwedeng makita dito, attorney. Yes. Please Miss go ahead. Annie, ito yung tatanong ko. Hindi ba, DG, meron dyan yung mga nagsasabi na yung pangalan, kunwari, Gimaras Mango, pero hindi naman gawa talaga o galing sa Gimaras. Oy, maganda yung katanong mo yan. Ano pa ba yung mga pansit Malabon, pero hindi naman gawang Malabon. Ayan, anong tawag dyan? Ang Gimaras Mango po ay isang parang potential geographical indication natin Ano pong yan. meaning ng Yun ang ibig sabihin. geographical Ay, indication? pero teka. Ayan. Ang ganda ng sinabi ninyo. Oo, nako. Okay. Oo. Pero mga kasangbahay, ha? Oo, ayan. Huwag kayong bibitaw. Bibitinin muna natin yung mga Yan. nakikinig sa atin. Oo. Itutuloy po natin ang talakayan with Attorney Josephine Santiago, the Director General ng Intellectual Property Office of the Philippines, with Attorney Gancago. Standby po kayo. Attorney Dot, balik muli tayo dito sa programang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Rason with Attorney Dot Gancago. Kasama pa rin natin si Director General Josephine Santiago. Itutuloy po natin a while ago, mayroon kang tinanong about the mango. Oo, Yes. Gimaras Mango na hindi naman galing sa Gimaras. Anong tawag siguro? Di ba parang peke din yun? Ano yung masasabi mo, DG? Parang papasok yan sa false designation of origin. Oh, False? So, ang false designation Of of origin. origin. Ang sinasabing origin yan, Gimaras. Yung pala, hindi naman pala galing sa Gimaras. Yun din po ba yung geographical indication na Yung sinasabi? Okay. Ang ibig sabihin ng geographical indication, ito yung mga indikasyon kung saan ang isang produkto ay nakikilala dahil sa kanyang quality, Okay. reputation, o ibang characteristic. Dahil ito ay peculiar lang o ma-experience lang dahil sa lugar na yon geographically. Tama, kagaya po ng champagne sa France, Correct. hindi ba? Opo. Opo. Ano pa po yung mga Dito sa example? dito naman sa atin sa Pilipinas, wala pa tayong ang protection natin ng geographical indication ay through the trademark law. Ibig sabihin, Opo. so yung Gimaras isang example na yung Gimaras Mango, Opo. may nag-associate, nag-form ng association yung mga Taga-Gimaras. producers ng Gimaras na yung gusto, syempre ano lang yan, voluntary lang yan sa mga growers doon. At nagpa-collective mark sila. Ibig sabihin, nagpa-register sila ng Magkakasama silang lahat. Oo. Meron silang sinusunod na code of practice
na ito, sige, ang lahat na sasali dito ay sumusunod dito sa Code of Practice. Ang kunyari ang pagtatanim mo ay merong mga different kunyari ang 2 meters away from each other para pag lumaki ay hindi nagbabanggaan ang mga mangga, something like that. Siyempre malapit ang 2, siguro 10 meters. So ngayon, nandun na sila sa state na yon, nagbebenta na ng mango, no? Yung pag-harvest, yung gagamit ba ng pesticide, baka hindi, bawal sa kanila siguro hindi ko po alam exactly Pero kung ano po ang tawag sa ganun? Kapag sinabi May mo, code of practice nga sila. So, meaning to say, if you Gimaras claim- mango, tapos hindi naman pala galing sa Gimaras, ano po ang tawag sa This ganun? product- False designation Okay. of origin So nga. that is punishable. Under the- Punishable also under the Okay. trademark law. Okay. So In that particular example, ano yung punishment niyan as far as your office is concerned, ma'am? kami po ay nagbibigay lang ng civil damages, no? So pwedeng ano lang yan, depende sa kiniklaim na damages kasi civil ng May-ari? may-ari. Okay. Pero yung mga ibang fake products na nahuli, wala pong criminal din? O pwede rin Sa amin mag-criminal? kasi administrative Administrative complaints lang. lang. So walang hindi kami pwedeng magpakulong. So kung gusto mo Sa korte. magpakulong, pumunta ka sa korte. Sa korte ang pakulong mo, Okay. criminal case yun. Okay. Na pag nag-file ka naman ng criminal case, pwede ka namang humingi na rin ng danyos. Correct. Civil damages. Ngayon, kung gusto mo lang naman ay mapahinto at saka maningil ng danyos na more 200,000 and up, may jurisdiction po ang Intellectual Property Office. 200,000 up to what, ma'am? To millions and Okay. billions, whatever. Okay. Oo. So administratively, this is the duty of your office. Now, dito ba sa administrative function, mayroon din ba ditong closure kasama yung closure of the company if they resisted to follow itong mga rules na ipinatutupad ng tanggapan po ninyo? Oo, at saka aside from that, pwede bang ipa-destroy yung mga ginagamit nilang equipment na panggawa ng mga Sunugin, fake. no? Kaya pwede ba? para hindi Pwede na po ba mapakinabangan. yun? At saka lahat ng mga naka-store doon o nakalagay sa isang tabi ng mga produkto, pwede bang kunin ninyong lahat? I-ransack ninyo and then Oo. bring it to your office and then later on, sunugin or what? Hindi sa po? mahihirap. Kumangga po, pwede bang? Hindi sa mahihirap. O yan, di ba? Kung mangga hindi kayo. Walang makain, di ba? Yes, Pwede po ba yes, yun? Director. Joke lang po. Meron po powers ang aming opisina to order cease and desist, seizure orders, tapos injunction, meron din po. Okay. At yung destruction, forfeiture, Pwede meron din rin. po. Opo. Okay, So very malawak good. din pala, attorney. No? Opo. Okay, Yes. attorney, ang ganda ng susunod na Oo tanong. nga Ayan, eh. salamat sa nagpadala ng tanong na yan. Yes. Ito po ang tanong nung isang sa FB po natin ito eh. DG, saan po ba kalimitan ng gagaling yung mga fake products na ito? At saka paano po ba ito nakakapasok? Siguro ang ibig sabihin niya, yung mga imported na fake. Kasi meron din po Siguro, dito, di ba? pharmaceutical products, Oo. yung mga beauty products, mga bags, mga Oo, et cetera. Pwede ba Laganap tayo yan. magsabi ng bansa? Siguro alam na Siguro natin. alam na po ninyo. Tama. Ang galing, Oo. ang galing ni Director. oo, nga eh. Yung smile niya, Tama. may ibig sabihin. Oo. So Okay. ito Mas alam po ninyo kaysa sa akin. ito ba, attorney, kasi ganito, di ba, DG? Di ba, ang pinag-uusapan natin Yes, yung attorney. finifake dinadala dito. Exactly. Okay. At saka yung Pilipino ang nag-fake. Eto, Miss Annie, paano naman kung ang finake naman, kumbaga, yung trademark ng isang Pilipino ay ginawa naman, in-infringe naman sa ibang bansa. Okay, that's a very good Merong question. isa, nasa Meron bang- dyaryo, Oh. nasa dyaryo. Jewel Rilby. Okay. Nasa isang bansa. Okay. Ano naman po ang gagawin natin doon? Pati yung drawing ng mascot, pati yung mga kulay nung Jollibee. Andun talaga, ginaya talaga. So, Ano sakop na? ba rin ba yan ng Intellectual Property Office? Anong gagawin natin dyan? Ang proteksyon ng intellectual property ay territorial. Ibig I sabihin see. po, ang jurisdiction namin ay doon sa mga registered marks lang dito sa Pilipinas at ini-enforce lang namin within the Philippines.
Sa labas po ng Pilipinas, wala na po kaming Wala na jurisdiction. kayong magagawa. Kahit po ang pulis natin, wala rin po. Ang mga korte natin, wala rin po. Sapagkat sa ibang bansa, yung sarili nilang sistema naman ang nasusunod. So, kaya po kinakailangan na ang mga marka, ang mga invention ay na Pilipino ay pinoprotektahan din sa mga bansa kung Paano? saan kayo pupunta upang magnegosyo, saan gagamitin. Paano po yun? Paano po natin mapoprotektahan? Kailangan po mag-file sa mga bawat bansa. Ngayon po, ang kagandahan po, tayo po ay miyembro ng dalawang treaty. Marami pong treaties pero babanggitin ko lamang ngayon ay dalawa kung saan po may direct connection sa trademarks. Ano po yun? Ito po ang Madrid Protocol Okay. kung saan isang single application lamang sa Pilipinas na ipafile nyo sa aming opisina ay pwede nyo na pong i-check doon sa alin pong bansa ang gusto nyong puntahan. Kasi yun po ay ibig sabihin nun hindi na po kayo kailangan pumunta sa bansa na yon upang maghanap ng abogado at mag-file. Lugi ang abogado dito. Lugi. Wala nang trabaho doon. Ganon din naman sila. Ganon din dito. Ayan na. Wala nang trabaho yung abogado dito. Pero Pero pwede rin, through kung meron kayong yung mga law firms dito, merong mga ang tawag doon, counterparts. Yes. Collaborating law firms. Opo. Kung meron, Ang ibig nyo sabihin ganito, DG, kung kunwari, no, meron tayong business. Misali tayong dalawa. Yes, attorney. Yes. Tapos, ito yung trademark natin. Ito yung pangalan ng business natin. Pagkatapos, Halimbawa, Annie. Dot and Annie. Sama natin si Jong. Shoes and bags. Annie and Jong, shoes and bags. Okay. Sumikat tayo. Kasi Idagdag natin yung pangalan ni Lynn Apelado. pati si Lynn Apelado. Ayan. Ang ganda, sikat na sikat dito sa Pilipinas. Ngayon, may nagpeke dun sa isang bansa. Hindi ko nasasabihin kung ano. Okay, tapos? So, ang sinasabi po nyo, kung kami po ay mag-register dito sa Intellectual Property Office dito, at i-check namin, chinecheck po ba yan? Pero nilalagay namin, designate natin yung bansa. Yung bansa na yon. Pag nilagay namin yun dito sa application po sa inyo, protected na po kami doon. Merong kailangan gawin din yung Intellectual Property Office doon. Kasi, halimbawa naman, yung binanggit niyo yung pangalan, pagdating naman doon, may kamukha naman pala talaga. Okay. Marireject yun doon. Okay. Marireject Pero kung na wala, identical. Kung wala, pwede pong, ano po yun. Kung walang mag-o-object pero doon, sino walang po mag-aayos mag-oppose. doon? Sino mag-aayos yung IPO nila? Under the treaty, may nagkakaroon po ng automatic registration. Okay. Pero merong period po 'yan. Yun po ang kagandahan doon sa treaty na 'yon. Kapag walang nagreklamo within a certain number of period of time, magiging registered siya doon. Doon sa bansa How na many yun. how many countries po na kabilang? Ngayon? You made mention about the treaties. Ilang mga bansa ang kasapi doon? Kung di po ako nagkakamali, mahigit ng 100 Oh, di Ayun naman countries. pala. Opo. Siguro naman yung bansa na yun, member naman nun. Yung ano? ASEAN, yung mga ASEAN countries natin. Opo. Halos lahat po ng ASEAN ay member na po ng Madrid Protocol. So, kung yung mga MSMEs natin at pupunta ngayon sa gusto mo na i-test yung ASEAN market, so pwede pong gamitin ang Madrid Protocol. Ganon din po ako invention. Pero ang treaty naman na tinatawag doon ay Patent Cooperation Treaty. So, single application dito, i-designate mo, pupunta ho yon after 30 months, pupunta ngayon yun sa mga bansa kung saan kayo nag-choose na pupuntahan para i-protect. Ang kaibahan doon sa patent, sa trademarks, yung sinabi ko kanina. Patents po pag invention, ano invention, po? Opo. Yung trademark, sinabi ko, pwedeng nag-automatic registration yan, pero hindi po ganon ang invention. Pagdating po ng 30 months, kaya po ganon kahaba rin ang period, binibigyan po ng time din ng treaty, yung inventor na makapag-ipon, makapag-contact ng abogado doon para mai-prosecute o process yung kanyang patent So, mas mahirap application. pala. Mas mahirap po. mahirap. At mas Okay. magastos po ang patent. Ayan. Ito, Attorney Dot, I think this question was asked already at nabigay na rin ng paliwanag ito. But siguro ito nagtatanong, hindi niya masyado na-catch up. Attorney Dot, a while ago. So, at tinatanong, ano po ba ang mga penalties ng mga gumagawa ng peke?
Sige po, Director? Pag trademark infringement po, sa unang taon, no, kung criminal case yan, 2 to 5 years Ayan. imprisonment. Hindi, 3 to 5 years pala. 3 to 5 years. At pagdating naman po ng fine, 50,000 to 200,000 yan sa first offense, no? So, pag naman tumataas yan sa 5 to 7 years na pag pangalawang beses na, 7 to 10 years naman pagka ayusin ko lang, no? Sa ngayon, 2 to 5 years. Okay. Isang range. First offense. Same, oo. First, 2 to 5 years Okay, lang. 2 to 5 years. Okay. Ito pa lang aking binabanggit. Ito pala yung aming pinopropose Okay, amendment. okay. Nagpo-propose po I kami see. ng, na taasan ang Opo. Penalty. Opo. Sa mga violators. Opo. Pero sa sa ngayon po 2 to 5 2 to years 5 lang years. at ang penalty ay 50,000 to 200,000. Okay. Sa aming pag-aaral po, proposal po para i-amend ang batas upang itaas din ang penalty. Gusto na namin pong i-range to 3 to 5 years ang first conviction, tapos 5 to 7 years ang second umulit uli, no? 7 to 10 years naman ang kasunod. At itataas po namin mahigit pong doble ang penalty. Aabot po to between 100,000 to 4 million. Naku, ayan. Ganda. Ang Ayan, aming no? proposal po. Kaya Baka mag-iingat matakot kayo, sila. ha? Ayan. Mag-iingat kayo. That's the proposed amendment. Proposed amendments. Okay. Ito po ay ipa-file po namin pag pasok ng bagong kongreso. Okay. So, So there is nakakatakot, ano? kailangan amendment na dadaan talaga sa Congress. Yes. Okay, Attorney Dot, puntahan Yes. na natin. Well, there is a need to intensify the campaign para ma-stop or to curb the proliferation. Lalo Ito na mga yung fake. yung mga gamot, Miss Annie. That's correct. Yan talaga unforgivable talaga yan. Tama yung sinabi mo, Attorney. Akma yung word mo, unforgivable. Unforgivable. Imagine, kung yan lang ang pera mo, ay naakala mo na makagagamot yon. As mentioned a while ago, sinasabi natin, there is a need. Ma-intensify mo yung campaign. Ma-curb yung proliferation ng mga fake medicines, etc. Wellness, beauty products. That's correct. Oh. May we know from you, Director, kung at this point, ano yung mga programs na in place sa inyong Yes. tanggapan? Correct. As of now po, aside from the coordination programs and efforts namin with the 12 agencies, as I speak now, no, nando po sila ngayon sa Tagaytay, yung 12 agencies, at gumagawa po sila ng annual planning nila. So, ito po ay marami po silang tinitingnan ng mga programa magmula po sa increasing public awareness, pati sa protection, and up to, of course, the enforcement part, no? So, bakit sa enforcement, importante ang public awareness? Kasi karamihan po, bumibili dahil hindi po siguro talaga nila alam na masama. Yun din naman gumagawa, hindi rin maaring alam, no, ang na masama ito. Kaya po, ang aming isang approach ay i-educate yung public. Ipakilala, ipaalam, at ipaintindi kung anong ibig sabihin ng intellectual property at anong mga karapatan ng mga may-ari nito. Correct. Sapagkat sila po ay pwede, hindi lang naman sila habang buhay sigurong consumer, baka pumasok din sila sa negosyo, so gagamit din sila ng trademark. So, ibig sabihin, malalaman din nila kung anong karapatan nila, no? Ang may-ari po ng trademark, for example, ay pwede po niyang i-prevent ang paggamit ng third party o ng ibang tao ng kanyang marka, sapagkat ito ay kanilang Exclusive right. exclusive rights, yes. And so doon din naman sa sa public, pag naintindihan mo ay may karapatan pala to, hindi, at kung ako naman ay napunta sa kanyang lugar o sa shoes,
hindi irerespetuhin ko rin ang karapatan. Sapagkat ko ako yung nasa lugar nila, gusto ko ring respetuhin ang aking karapatan. Okay. Director General, Miss Annie, Yes po, nasabi mo yes. na rin yung pangangailangan ng batas. yes. Alam mo ako, ito, honest opinion ko, I think kapag ang peneke na ay gamot o kaya yung mga, can affect the health and well-being of a person, I think the penalty should be higher. Yung food, yung mga fake na pagkain na pwedeng masira ang tiyan, pwede kang mamatay dahil peke. So, I think the penalty should be higher. Okay. And Yung higher na yun, hindi naman yung shoot to kill. Just a Dapat joke. yung mga nakikinig po na congressmen. Parang gusto ni Attorney Dot, ganun nga. talaga. And Oo. dagdag ko po dyan, hindi lang po yung those affecting public health but also public safety. Sumakay ka ng, Yes. bumili ka ng pyesa ng sasakyan Na peke. yung Oo, tama. brake pads pala manipis, na aksidente. Public health and public Public health. safety. Correct, DG. Yun po ang aming aim do sa aming proposed amendment ng code na hindi lang pataasin ang penalty, dodoblehin pa namin do sa dalawang area na yun. Yes. Okay. Very good. Alam mo, Ayan. attorney, siguro susunod. Kulang ang oras. Ulit natin Kulang ang ito. oras Imagine. talaga. Yes. Kasi meron pa siyang copyright. Meron pa siyang patent. Oo. Kaya, but at this point, Attorney Dot, hinga naman natin. Alam ko, Yes. baka mayroon pa tayong, alam natin, marami tayong mga hindi pa naitanong sa kanya. Yes. Importante Miss po. Lynn, balik natin si DG. Ayan. Yung mensahe niyo po, ma'am, isama niyo kung ano man ang panawagan ninyo and reminder to the public. Please go ahead, Attorney Josephine Yes, Santiago. thank you very much for having the intellectual property here. And ang masasabi ko lang po, sana po ang ating karapatan na ang intellectual property rights ay isang uri ng karapatan ng pwede nating gawin, even our own. Kahit tayo po, may copyright po tayo, nagsusulat po tayo ng poem. Sana po, respetuhin din natin ang karapatan ng mga may-ari nito. So, sa pamamagitan ng hindi pag-patronize ng mga peke, at ang kahit po sabihin nating mura yan, pero maari pong nakakasama sa ating kalusugan at sa ating safety, no? Pwede ho bang mag-vlogging? Yes, go ahead po, Attorney Dot. Pwede- Attorney Santiago, please go ahead. Kami po ay pupunta sa Cebu sa March 18 to 21 na tayo, Monday to Friday, upang mag-conduct ng Mandatory Continuing Legal Education o MCLE na alam ng mga abogado na kailangang Mandatory. mandatory yan eh. Every 3 years yan. Bihirang-bihira po kami mag-conduct ng MCLE. At ito po ay hindi lamang basta MCLE, ito po ay intellectual property themed. So, yung 36 units na nire-require po ng Supreme Court ay ibibigay po namin sa pamamagitan po ng MCLE na to. At papunta po kami sa Radisson Blu sa Cebu kung kami po ay may early bird registration pa, 18,000, 20,000 pag regular. So sana po i-avail ninyo yan. Bihira po yan at take advantage of that. Hindi po katulad ng ibang mga MCLE na nandyan lang po anytime. Ito po ay theme-based, kaya po sana i-take advantage Ay, nila. naku, pupunta ako dyan. Okay, yan. DG. Attorney, doon sa mga kababayan natin na magtatanong, siguro you have to get in touch with their office. Ano po? Yes. Attorney, pagpasalamat na tayo. Yes, thank you so much to our Director General ng Intellectual Property Office who's very busy. In fact, dapat nasa Tagaytay siya ngayon. Thank you so much, Director General. Thank you so much for having us and sana po sa uulitin Yes. para ma-explain natin mas marami pang bagay. Thank you. Maraming salamat sa ngalan ni Kuya Daniel Rason with Attorney Dot Gancayco. Thank you so much po. Maraming salamat, Thank you Director. so much, DG. Pinapaalala po namin muli ang schedules ng ating mga medical mission para po sa buwan ng Marso. Sa March 6 po, that's a Wednesday, sa Barangay Talon versus Talon V Covered Court, Apollo 4 Street, Las